claims of this product, lalabas ka na talaga. Hi everyone, welcome back to my channel again, and today I'm going to share a review with you guys of this product that I got from iWhite Korea. This is the 2-minute Whitening Miracle Special Wash Off Mask, and I have already tried this once and the result is good, so I want to share with you guys my thoughts about this and how to do it or the demo of this product. So let's start with the video. So let's start with the claims of this product. It says this is a wash off mask and which is enriched with Limonia, which is mild natural solution to skin brightening and reduction of acne scars, which is good for me, dark spots, old scars, and hyperpigmentation. Linocera, which is an effective anti-inflammatory and antibacterial agent. So maganda siya kapag may mga pimples ka siguro kasi inflamed yung skin natin or yung mga pimples natin. Bambusa vulgaris leaf extract is essential to skin regeneration. O maganda siya. By providing strength to the collagen in our skin. Aloe barbadensis leaf extract or aloe vera leaf extract. Ito daw, for best results, use 3 to 4 times a week. The price of this product is $24.50 kapag sa Watsons, and kapag sa 7-Eleven din, same price lang din ata sila. And you can buy this sa Watsons, sa mga drugstores, tsaka sa 7-Eleven, I guess. Yes, sa 7-Eleven nakakabili ako ng ganito. So, yun, widely available siya nationwide. Well, let's start with the demonstration. Hey guys! Welcome to my bare face. So, ayan na. Tanggal ko na lahat ng makeups ko. So, let's start na ng pag-apply ng product. This is already open. Inopen ko na siya. So, ganyan lang siya. So, yung product is just medyo malagkit na ganyan. Clear lang. Ayan. Ganyan siya. Sakto kasi nagpipil yung mukha ko ngayon. Ang dry ng mukha ko. So, malalagyan, matatanggal, ma-exfoliate ngayon yung mga dead skin cells ko. Sakto lang. Pagre-review ko ngayon. Hindi for the sake of the review lang. Talagang sinadya ko to. Para bukas, maganda yung skin ko. Kasi anong oras na? 9 na ata ng gabi. Ayan. Dito, nilalagyan ko. Ang bango niya. Parang I'm so bad at describing scents, pero ang bango niya talaga. Hindi siya yung amoy pang babae. May pagkakonting amoy panlalaki siya, pero hindi ganun kasagwa sa ilong. Kasama siya. Gusto ko yung amoy. Parang dun yung mga herbs. Ganun. Hindi din amoy herbs na amoy herbs talaga siya. So, ito na siya guys. So, we need to wait for 2 minutes para ma-exfoliate na natin siya. Para na siyang nag-liquefy. So, let's start na to exfoliate. So, gaganito lang siya. Ayun, agad-agad. Meron na. So, ito guys. Hala, hindi makita. Pero, alam niyo yung itsura ng ano talaga. Yung dead skins ko. Oh my gosh. Parang, ang sarap magkamot. Oh my gosh. Guys, kita niyo ba yan? Oh my god. Ayan yung sinasabi ko na ano. Chemical reaction. Wala siyang microbeads. So, it's good for the environment. Ayan. Yung chemical reaction lang ang nangyayari para mag-exfoliate yung skin mo. Ginagamit yung deep finder ko as my mirror. Kasi wala akong mirror ngayon. So, for the overall review of this product, number 1, the packaging is really nice. Ang chic niya, ang cute niya. And then, yung price, napaka-affordable niya. Itong isang sachet, magagamit mo na ng twice. So,
within 1 week, kailangan mo lang ng ganitong 2 pack, which is 50 pesos lang mga gastos mo. And yung mga claims niya na mild lang siya, super mild lang, walang sting, walang nangyayaring masakit pag ina-apply mo siya. And fourth, gusto ko yung nature-friendly siya kasi wala siyang microbeads na kagaya ng ibang products na pang exfoliate na meron siyang microbeads which can harm the nature kasi yun yung mga plastics na microbeads lang siya. So ito kasi meron lang siyang chemical reaction na nangyayari kaya mag-exfoliate na yung skin mo. So widely available din siya. So for my final rating, 9/10. So, just one point for a room of improvement kasi gusto ko may nakabattle. I'm not sure yet kung meron silang nakabattle na ganito, pero nung last na napunta ako, Watsons, wala pa. So, I hope meron na sila the next time na kasi gusto ko to, madadala ko to sa travel ko kasi yung naka-tube lang ganon. At least mas madali mo siya, hindi siya nag-skill kapag nasa loob siya ng bag mo, kapag nagamit mo na. If you want to see more reviews of products here in this channel, please like this video and subscribe if you are not yet a subscriber, and comment down below what are the products you want me to review na gusto nyo din gamitin. So I'll see you guys in my next video. Bye!